Wanda ng suot mo ah. Eh, wala na akong makaisuot eh. Wala ka na makaisuot? <laughs> <laughs> Hindi ka pa binigyan ng uniform natin na pula? Hindi. Hindi ka binigyan? Eh... Comments. May comments na kagad? Wala pa naman. Ah, wala pa. Po, ano? mo lang ilan taon ka na ba, Chip? 72. 72. Kung halimbawa, 72 ka, 56 ako, ilan taon nag-watch sa akin ni Chip? Kwenta. Kwenta. 72. 56. Okay. Ha? 24. 18? 18? Meron eh. ba ganun? Hindi, mm. kung 18 years ang agwat mo sa akin, parang panganay na anak mo ako, 18 years ka nag-asawa. Oo, oh, kung ganun. So, parang, pwede man, parang ganun. Pwede man tawagin kita ng ngayon, tatay. Hindi, <laughs> <laughs> kumpare ko to eh. Oo. Oh. Talagang kumpare ko to. Chip, meron akong hawak dito. Nung araw kasi, ah. pagka bibili tayo ng mga ilaw-ilaw. 39 pag bumili tayo ng ilaw nung araw, naghahanap pa tayo ng elektrisyan. Oo. Ah. Lalo na yung, alam ba, diba, bibili ka ng spotlight. Oo. Ah. ba Diba, tignan mo to, Chip. Oh. Pag bumili ka ngayon ng mga, ng mga spotlight, oh, yung mga paglamps, kumpleto na sila, oh. Ay, kakabit mo na lang. Ay, kakabit mo, no? mo na lang. Oh, oh. Mm -hmm. yung mga wires na ginamit dito, malalaki talaga. Oh, Sakto yung gauge. Kakabit Tapos, mo na lang sa baterya. Oh. May, may, switch na. Meron may na. Oh. na. So, yun lang yung kagandahan. May relay na rin. Ano? Pwede mo i-DIY na. ano? oh, kakabit mo na ay, lang. Kakabit mo. mo na lang eh. Nandito na lahat. Hindi ko po ina-advertise tong brand na to. Pero, ibig sabihin, kung halimbawa, gusto nyong magkabit ng mga malalaking ilaw. Oh. Oh, ito, ito, ito. ito. Papakita ko sa iyo. Hindi naman magkakamali eh, no? Oo, oh, hindi magkakamali. Eh. Meron dito ilaw. Kasi may kanya-kanyang... Hmm. May kanya-kanyang ano. Tulad dito, ito po yung malaking ilaw. Kasi kami, ay, uh, mayroon kaming uh, uh, trail sa Sunday. Di ba, Kuya Jesse? O oh, yan, oh, mayroon kaming trail sa Sunday. Kaya nire-ready na namin. Ito po yung ilang mga paglaps, oh ah, oh. Yung oh. naman niya. Ano ba? Kuya Jesse, ba tawag natin dito? Huge paglams. Huge paglams. <laughs> o oh, yan. <laughs> Ngayon, hindi na kayo matatakot uh, bumili ng mga ganito kasi kompleto na rin siya sa wirings. Sasaksak mo na lang. Tapos chip, may mga fuse na, no? May fuse na ba siya? No, meron Oh, may relay na. May relay. May mga fuses na... No. Ikakabit mo na lang halo sa ito sa baterya mo na ikakabit no pag ganito. Ay yun dalawa 'yon. O, so, Oh, direkta na, na to sa battery. May switch na siya oh. Oh, ayan na, may switch na. Ilalatag mo na lang sa bigat. Ilalatag ilalata. So pwede talagang i-DIY eh. Kaya kung halimbawa kasi marami sa online mga kapatid eh sa Lazada or sa Shopee eh, no. Ito lang ang bibilin mo. Eh wag na kayong ng kasi kasi mamumroblema kayo sa wiring. Ah, hanap pa kayo electrician. Ah, hanap pa kayo electrician, papalinyahan nyo pa. Meron po kasing mga nabibili talaga na kumpleto na. Ayan, kung ah, gusto mong maglagay nito sa mga off-road vehicles mo, pwede na po ito. Yun nga lang mga kapatid, ang payo namin, meron din pong nabibiling cover to. Yeah. Kukoberan nyo kasi huling kayo ng highway patrol. Bawal. Bawal. <laughs> Oo. Oh, so dapat po talaga, ito ay uh, may cover. Bawal po itong gamitin nang walang cover. Uh, ano, RJ, i-ano mo lang to. Oh. Ipasok mo lang muna to. Ayan. Ayan, okay, gagamitin mo lang yan pagkailangan. Pagkailangan, Oh. Ngayon, uh, may, may, comments na, Chip. Ano bang mga, may mga tanong na ba tayo? totoo po ba? Ah, maayap na bingi, kikungan, uh, karandi. Uy, kapampangan sa inyong lahat. O, oh, Diyan sa Antipolo. Magandang gabi po good evening po sa inyo. Good evening po, Sir Hubert Paz. Sige uh -huh. po yung mga subscribers natin, oh. No? Ano Eh di asa, totoo po ba si sirain ng car pag di gano'ng ginagamit? Thanks. Pag hindi daw anong ginagamit, sirain daw ba yung car? Hindi, at least ginagamit. Pag uh -huh. pagka hindi ginagamit, talaga, Talagang <laughs> hindi, ano halimbawa, hindi mo ginamit ng anim na buwan diretso, anong pwedeng masira? Unang-una -una na yung baterya mo. <laughs> Madi-drain. Oo. Uh -huh. uh -huh. Pag na-drain uh -huh. ng baterya, masisira din masisira, talaga. Masisira, oo. Ano, uh -huh. ano yung <laughs> sunod? yung mga computer mo, pagkakulang kulang ang power, nasisira Oo, din yun. Nasisira din. Eh, yung ano sunod, after battery. Oh. O, yung alam ba, makina, hindi talaga umi-start for 6 months. Oo, ano pwedeng eh, masira? nag stock up kasi siya, eh. hindi Oo. siya nagagamit. Yung mga bearing, pero lang kung brand new, pero Oo. may mga preparation yun eh, Oo. para hindi masira. Yung bang ano, yung bang uh, connecting rod bearing, kasi napakanipis nun eh. Oo. Pagka 6 na buwan na hindi mo ginamit, mawawalan din ba ng langis yun doon? Meron pa naman. Hindi naman basta-basta. Uh, hindi, basta, uh, hindi siya matitiyo? Hindi siya matitiyo. Kasi nakababad din yun. Ah, okay. Nakababad kasi sa ilalim. Eh, uh, yung nasa ibabaw, paano? Oh, yun. pwede oh. matuyuan konti. Pero, hindi masyado. Hindi masyado magkakaproblema? Hindi, hindi sa kulit ng So, ang talaga lang uh, pwedeng uh, masira? Yung mga nasa cylinder head, oh. yun po pwede. Kasi oh. talagang bababa yung yangis. Yun. Oo, oh. so pwedeng magkaroon ng wear yun. Oo, oh. kaya uh, na wear. may warm-up pagka ini-start, di ba? Mmm. Para lang yun, sumakit sa taas. Eh, yung iba, unang start pa lang, brum, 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 brum. Ay, Tama ba yun? Bahala siya. <laughs> oh, bawal yun. Yung kay start mo pa lang, talagang hinahay RPM mo na, hindi pa ah, nakakakit ah. yung langis. Diba? So, bawal Sandali mo. lang namang makit yun. Oh. Mga uh, seconds lang, makit na yun. Makit na yun. Eh, sabi oh. mo seconds, alimbawa, 10 seconds. 10 seconds, saan oh. doon oh. na yun. Minsan Imi lang yun. Iikot na yun. Oh. Oh, minsan. Eh, kung araw-araw, 10 seconds. Oh, di marami na. <laughs> <laughs> di ba? So, marami hindi pa rin na hindi pa rin pwede. Pag start mo, hayaan mo lang naka-idle siya. Oo, hanggang sa mag-warm up siya. Saka chip, maririnig mo yung unang start. Di may maririnig ka lalo na sa umaga eh. Makalansing, ano. Oo, sa unang start sa umaga eh. Makalansing. Maririnig mo yun. punti nawawala yung kalansing. Kasi umaakyat na yung langis, no? E paano kung makapal pa yung langis na ginamit mo? Hindi, matagal din makyar. Matagal din umakyat. Kasi maliliit lang yung dadaanan ng langis eh. Oo, oo. Ngayon, ito po ang kasunod. Salamat. Wala naman siya usok. Ay, wala daw usok yung sasakyan niya. Uh -oh. Sir Autorance, may video kayo kung paano magpalit ng lower suspension busing Star Wagon Delica. Star Wagon Delica. Wala uh -oh. pa eh. Pero pwede namin ituro sa inyo, mga kapatid. Tuturo po namin. Uh -oh. uh, ilang watts po yan. Naku, ilang watts ba yun? Uh, Kuya Jesse, tignan mo ako ilang watts yun. Uh, tinatanong nung ating ano. Nandito yung Delica. Mga kapatid, nandito yung presidente namin sa Eagles. O yun, si Kuya Jesse na utusan ko. <laughs> Eagles po tayo. <laughs> ha? Oh, nandito sa, sa nandito. kahon. Sa kahon. Oo. Sige po, mamaya. Papasilip ko muna kung ilang watts to. Ha? Yung ating uh, paglams. Ngayon, ang susunod po, Okay lang ko bang hindi nag-automatic off ang radiator fan? As in, pag-start ng makina, start na din fan. Tapos tuloy-tuloy na. <laughs> ah, hindi na rin namamata yung radiator fan. Uh, hindi mo na marireach yung, ano, yung normal temperature. Uh -huh. Tapos, madali masira yung motor kasi hmm. hindi nagpapain nga. Eh. hindi, paano ba nag Paano ba nag yun? Oh, malamig pa. Malamig. Pag malamig pa, Sarado pa yung thermostat Thermo, valve. Meron thermostat switch. Meron siyang thermostat. Oo, oh, 'yun 'yung thermostat valve, sarado pa 'yun, 'di ba? Oo, oh, sarado Bakit pa. Yun. siya nakasara muna? Malamig pa 'yung tubig. Malamig pa 'yung tubig. So may meron may, kasi siyang spring, bi-bimetal hmm. spring na pag nainitan, lumalambot. So o-open oh. 'yung gate. O -open. Kaya 'yung mga thermostat na 'yun, may nakalagay doon kung ilang degrees eh. Ah, oh, ilang degrees oh, bago siya mag-open? May 75, oh. may 80. Ngayon, mga kapatid, Hanggat hindi niya nare-reach yung tamang init na yun, yung 75 degrees na yun, sarado to. Ngayon, habang uh, nare-reach naman yung eh, bumubukas yun, saka pa lang pupunta yung tubig sa radiator. Uh, yung nasa radiator uh, naman, pupunta sa mga... Pupunta makina. sa ilalim kasi uh. mabubuksa na. So kung hindi pa siya nakabukas yung thermostat valve, doon lang siya umiikot muna sa makina. Sa loob lang ng makina. Eh, ang dahilan nun, para mabilis uminit din yung makina mo at makakuha siya ng normal operating temperature. Uh. Kasi mga kapatid, kailangan niya yun. Bakit kailangan na uh, makakuha ng normal operating temperature ang mga makina lalo na kung nasa malamig na lugar ka? Oo, eh, bakit? Mas importante sa malamig na lugar. <laughs> oo, bakit? Bakit kailangan niyang uminit kaagad 'yung makina? Eh para makatipid ka. Oo. Kusa <laughs> pagka matagal uminit, oo. oo. ubus ka ng ga gasoline o ubus ka oo, ng diesel oo. bago siya mabago mo ma reach. Tsaka mabala ka. <laughs> oo, tsaka 'yung mga langis din eh pagka Langiseng. malamig Malamig, matigas din yun. Oh, eh. lumalapot din, di ba? Oh, pag malamig ang lugar, lumalapot din ang langis. Kaya nga sa Canada, doon sa bakasyonan ko, pagka yelo doon eh. Meron nga, kakabit pang o, ano. May heater pa. May heater sa so bahay, oh. kakabit mo yun? Yung mga makina, may heater may ilalis. heater pa. Eh anong gauge ng anong viscosity ng langis ang nilalagay diyan sa mga nagyeyelo yung below zero degrees? Mas mas nipis. Zero na eh, di ba? Oh. kaya may mga zero degree, uh, zero W twenty. Oo, Ayan, yan ay para yung, yung zero para sa morning yung so para wala. sa yung talagang zero ah, na yun eh. Mada, oh. na kasi doon eh, kasi yung W winter yun eh. Ah. Okay. So ganun po uh, kapag po uh, yun 'yung tanong niya yung normal ba na hindi uh, electric yung, yung pan? kanya? Oh, electric yung pan oh. niya Mali 'yun. Mali, mali Sa Toyota mali. sira yung ano thermo thermo switch. Thermos switch pag Toyota kasi sa Toyota pag tinanggal ah. mo yung connection nung no sakit eh dire-diretso na yun eh -ano no? na siya oh dire-diretso na pwedeng may differential thermoswitch, pwede ring may differential relay uh oo -oh. o pwede ring i-direct ta nung unang i-direct nung <laughs> gumawa nung unang gumawa uh oo. -oh. kaya nga mga kapatid yung clutch pan yung umaasa doon sa makina yung merong uh, Ay, yung silicone may, may sariling pan uh -oh. yung makina. Uh oh, yung, yung may silicone oil uh -oh. na nilalagyan natin. Yung hindi electric, manual. Uh -oh yun, umaasa yun. Kung gano'ng kabilis yung ikot ng RPM mo, ganun lang din yung hangin niya na hini, ah. uh, hinihigop. Pero kung mabilis din yung ikot ng makina mo, bibilis siya. Pero bilis pagka hindi pa mainit, hmm. kasi may switch din yun. Oo, oh, meron din ba ba sa gitna o, na yun. Eh. Oh. Yung ano, sense ng init yun. Hmm. Eh. Hmm. Ano yun? Nagpapaiwan sa ikot. Nagpapaiwan. Oh, oh, mabagal ang ikot. Yun. Kaya may klats <laughs> eh. No? Oh, kaya Kasi may hindi clutch, naman pwedeng yeah. ano, yung iba, nire-recta yun. Ma. Sinisingitan ng piso sa loob. Ilan na yung nagawa natin? Oh, meron mayroong... Maraming paraan eh. Meron pang naglagay ng basal, may naglagay oh. ng goma. Oo, oh, eh. Delikado yun kasi maraming pwedeng sirain yun. Oo, oh, pero hindi nila kasi alam. Kasi yun eh. Yun lang spring ang alisin mo para oh, ka oh ka. yun. <laughs> Tapos, sa uh, so yun, hindi, hindi po advisable na hindi namamatay yung inyong fan kasi hindi niya makaku makukuha yung normal operating temperature. oo ah. O, baka mangyari, palagi nakaganyan lang yung inyong... Uh, yung ano tawag doon? Eh, yung sa gauge. Gauge. Oh, yeah. yung, yung temperature mo, palagi nakaganyan. No? Kaya konti lang na ganun. Konti lang. E la, eh, syempre, ang langis mo, malapot. Hindi siya no. makukuha nga lumab, lumabnaw. Ito po, uh, good idea po kaya magdagdag ng isa pang condenser with ox fan para so, para po sana ma-prevent yung high pressure during tag init. Ito po sa aircon, Joseph. Sa aircon niya, aircon. Joseph Sangilan. Ayan, yung magdadagdag daw po ng uh, condenser. Uh -oh. Pero hindi Hindi na kasi uh -oh. kumpitado na yung condenser na na mm, Kailangan uh -oh. lang pan. Kailangan lang ng fan or uh -oh. kaya kasi po mga kapatid, kung halimbawa ang uh, compressor mo ay talagang uh, mahina na. Uh -oh. Mahina ng bumomba. Oh, diba, yung suction saka oh. yung ano niya, mag, kahit magdagdag ka ng condenser, oh, high wala. pressure pa rin. La, lalong Oo, oh, oh, mag lalong lalong high pressure 'yon. Lalamig. Tapos kung may problema rin ng iyong uh, ano yung nandoon sa loob, yung sa loob ng evaporator sa aircon. Ah, uh, ma, uh, Ano yung valve niya? <laughs> uh, Oo, oh, yung valve. Uh, 'yon. Ano wala yun? kasi si uh, Toli, si Ami. Expansion valve. Kung may problema din 'yon, mag high pressure ka rin. Uh Oo. -oh. Kung barado rin ng filter mo, yung filter dryer. Ah, filter dryer. Mag high pressure ka rin. Tapos yung iba, naglagay na ox pan, balik tayo ikot. Naku, uh -huh. hindi lang high pressure yon, overheat ka rin doon. Pati makina mo, Pati makina, overheat. Pati makina, mag-overheat. So, uh -huh. mapapansin nyo, mga kapatid, kapag kayo ay nasa traffic, doon lang hindi gumaganda yung aircon nyo. Ah. Uh -huh. um, pumapangit ang lamig kasi nga, nagiinit yung iyong condenser. Uh -huh. Kasi kulang ka sa fan. Pero pagka ikaw ay umaabante, sinasalubong mo yung hangin, Ah, lumalamig. lumalamig. De diba? So gumaganda yung iyong uh, aircon sa loob kasi napapalamig yung iyong uh, condenser. Oo. Oh. Ito one good example mga kapatid. Pag bumili ka nung aircon sa bahay, di ba? Yung uh, inverter, yung uh, wall mounted. Ayan, inverter. Sasabihin nila uh, pre pre na yung uh, installation. Ah, free. oh pag bibili ka free installation. Diba? Tapos sa uh, meron siyang 10 uh, feet na tubo. 10 oh. feet lang. Mm. Pag nagdagdag oh. ka, bibili ka na lang. <laughs> Pag nagdagdag ka, may problema ka. Yeah. Alam mo kung bakit may problema? <laughs> Malina. Malina kasi yung 10 feet na yun, sakto yung prion mo doon. Pagbili mo kasi, yung condenser no nandoon na yung buong unit, nandoon na rin yung prion. Yeah. Pag kain nila kinabit yan sa bahay mo, pawawalan na lang yung prion doon sa 10 feet na tubo. Ah, kaya kung hinabahan mo tubo niyan, ulang na freon mo, hindi na lalamig yan. Ah, kaya, yung, oh, kaya yung mga nag install ng aircon, unang-unang tinitignan nila yan. Yung haba ng yung, tubo. Ha yung, supply. Pati yung laki. Pati yung, laki. Ah, yung supply ah, na binigay. Oo, oh, so importante yun. Ngayon, dito rin sa sasakyan, ganun din. Kung halimbawa, magdadagdag ka ng additional na na condenser, dadami yung freon yun mo, mahirapan din compressor mo. Oh, ah, kaya dadagdag dadag ka ng dadag, freon. Dadagdag ka ng freon. Oo. No? Oh. Ayun. Nasagot po namin yun. Ano yan? Hindi ko naintindihan. Ay, oo. Mga kapatid, sobrang uh, dami nung ano na to. Hindi natin mababasa lahat. Pero hanggat kaya natin, ito. Yung ano lang yung kaya natin sagutin. Ilang minutes? 3 to 5 minutes ang explanation. <laughs> Sige. Oo. Oh. Oh, eh, pasensya na kayo. Eh, napa minsan kasi kulang yung 3 to 5 minutes eh. Oh. Okay lang sumobra. May director kami dito, mga kapatid. Yung junior ko. Oh. oh, direct, direct. Okay yun, tama yun. Okay. Ah, uh, pwede po bang i-straight ang pipe? Di po ba masisira ang makina? O oh, ito, ni uh, Nuts TV. Oh. Pwede daw bang i-straight ang pipe? Yung tambucho. Yung tambucho, galing doon sa exhaust manifold. Straight oh, pipe. Oh. Kung kaya mo straight okay lang. Pero oh, hindi yata kaya may may, may bebenta kat. Ah may, uh, may, kailangan pa rin ng ano eh ng mag uh, magkakaroon ng bending. kasi oh, iiwas rin sa mga dapat. Uh, uh. Ay ah, hindi ang gusto day -day. lang nila kasi yung term kasi nila sa straight pipe. Inaalis kasi nila yung catalytic converter. Uh, Oo, oh, oh, oh. kasi straight pipe. Oo, oh, inaalis nila yung catalytic eh. converter. Mga kapatid, ah uh, yung mga sasakyan ng araw Mm -mm. Yung mga owner, yun, may owner doon. No? Oo. Tapos sa uh, ito, uh, hindi to umabot na euro compliant. kung sa Isa rito. Wala na siyang katalitik. Walang dito. katalitik yun. Uh, considered straight pipe yun. Mm. Dire-direcho. Yung mga lumang sasakyan. Ah, yun ang ibig oh, sabihin straight yun, pipe. Yun yun, yun oh. Ngayon, wala kung, nang mapler, wala nang... Wala nang katalitik, wala nang resonator. Oo, oh, oh, wala na. Diba? Eh, pero siyempre, kung wala kang mapler, napakaingay nun. Abay, maga, <laughs> Baka mahuli kayo nung ibang mga nanguhuli ng motorsiklo. Oh, pero kailangan. Diba? Kailangan meron. No? Kailangan meron kang uh, catalytic converter. At papunta po tayo dyan. magihikpit ng mag ang uh, LTO dyan. Eh kaya lang, pagka nag-straight pipe ka, iingay. Pero talagang maganda yun kung gusto mo mga karera Oo, oh, ilaban mo lang karera. <laughs> Oo, oh, ilalaban mo lang karera. Kaya lang sa subdivision yun, baka magalit. Oh. Ito, napaka nito. Itong 86 na to. Oh, napaka <laughs> yeah. Pero tapos na po kami dyan. Kaya lang, napakaingay ng tambucho. Ngayon, kung yung straight pipe mo, mga kapatid, uh, yun nga lang, maingay, malakas ang, uh, ano mo, mm -mm. ang makina mo kasi walang kumukontrol doon sa paglabas ng usok. Di ba? Uh, pwede naman. Kaya lang, kung nakakatalitik kayo, huwag nyo nang tanggalin. Eh, kasi... Hindi, tsaka yung pwede mong gamitin doon sa mga carburetor system. Hmm. sa carburetor system. Oo. Pero doon sa mga electronic, hindi mag error po, yun eh. mag error ang Oo. ano mo. Meron po, tayong tinatawag na catalytic na yung oxygen sensor na bank 1 and bank 2 oh, eh. Bank one, bank Oo, bank 1, bank 2. Yung bank 2, ang titignan niya, yung catalytic mo eh. Magkakaroon ng problema sa mga elektronik. Oh. EF, EFI engine. Oo, magkakaroon. Oh, ito po, ang susunod. Pwede po ha, ah, pero kung, kung hanggat maaari, kung hindi naman kayo mga ngarera, wag na lang. Kasi yan ang kaso, merong nakaraang kasong ganyan na yung motorsiklo, hinuli ng pulis. Eh, kaya nga sabi ni Congressman Busita, alam mo yun, di ba? Uh, Oo. Oh. May May, si so may decibel meter ba yung tenga mo? At uh, na mo yon. Eh kasi nga, hinuhuli. Mainit yan sa mata ng Basta mga... Basta yun, pwede oh. yun kung carbureted system yung kanya. Oh. Pero kung electronic, hindi pwede. Oo, oh, yun, yun. Uh, si Abadan, good evening po sa inyo, sir. Tanong lang, pwede bang palitan ng stock headlights? balbang ang crosswind, 60-55 o 1090. 90 Pwede naman, ipapalitan doon ng stock headlights. Eh mas magaling uh, stack uh, 'yun eh. Pwede naman, pwede naman po 'yun as long na mai kakasanyo, maififit niyo. Oh, oh, kung may ko-convert co niyo. Pwede ba, mo, may co convert niyo. Walang problema, mas magaling. Mm. Ah, uh, ito, ito ano, pasok to. Ah, uh, sir nor normal lang ba sabi ni Renato Bautista, normal lang ba na pag malamig ang automatic di makaarangkada? May nabili po kami Mazda Primacy 1999. Okay pa naman makina. Nagpalit ako ng radiator at water pump. Salamat po. Pag malamig di makaabante. Yeah. <laughs> automatic. Ah. Yeah. Pag malamig daw hindi makaabante. Ngayon, eh automatic 'yun. Okay na oh. okay daw ba 'yun? Hindi, hindi okay. <laughs> hindi okay 'yun. May problema po 'yun. Mm. -hmm. Ang misconception lang po ah ito. Ang akala ng iba, yung lamig at init ang babasihan. Ah. Yeah. Ang sa katotohanan po doon, hindi po yung lamig at init. Ang binabasihan po doon, yung pressure na naiipon doon sa loob ng transmission. Loob ng transmission. Oo. Kapag ka umiinit na, eh syempre, yung fluid mo, nag-iiba rin yung timplada at no. lumalakas yung pressure. Tumataas, saka lang, Tumataas o -o. yung pressure. Oo, saka lang siya aabante pag nakukompress na yung fluid. ba? Diba? Mm. So, yung pressure ang inaabatan doon. Kaya kung may ganun ang inyong transmission, may problema na yan, ay eh, kailangan talagang ipa-overhaul yan yung anong mga sumisingaw doon may mga leak yun eh mga ah. clutch pack clutch pack ah mga oh, yung mga kalimitan doon clutch pack mga o-ring no mga o-ring mga o-ring ayan nagli-leak na yan O kaya yung mga yung mga gasket din kasi rin. ang oil seal lang naman yan harap at likod eh oo dito sa loob niyan puro oring lang. O-ring lahat. Puro At saka minsan, manipis na rin yung mga... Hmm. Pero isisingit ko lang to ha, bago ko basahin lahat. Meron kaming dala dito. Marami na pong nabibiktima na mali, mali din ang kanilang pagkakaintindi dito. O, meron ah, kasing mga... Cylinder head gasket. Cylinder head gasket. Ah. Uh, meron po kasing mga customer, sila ang bumibili ng pyesa pag nagpapa-overhaul. Oh. So, marami. Pag, marami. Marami. Oh, o, kasi para makatipid. Eh, kami, wala pong problema sa amin yan dito to kung sila bibili wala walang problema no oh. ngayon po uh, pag binili nila itong uh, anong tawag dito asbestos asbestos ayan ito, oh, asbestos ito, ang design nito ito 456 Montero to eh ay estrada to estrada ah oh, ang, ang oh. material nito asbestos asbestos oh cylinder head oh, oh. ngayon so, ako bumili oh ako bumili pinakabit ko ngayon doon sa bagong mekaniko oh oh ay oh. eh, magaling naman mga nag-aral bagong mekaniko oh, oh eh tapos pagkakabit umumalis na. Mandar na, maganda na. Wala pang overheat na. Wala pang isang buwan, overheat na. Bakit? Eh, itong modelo nito kasi iniriritight to eh. Iriritight? Oo. Pag, Pag kinabit mo ito ngayon, hmm. ma mape-press pa siya. Hmm. Kasi ano nga eh, hindi nga siya bakal. Asbestos, eh. Asbestos. Oh. Pag na-press siya, natural luluwag yung turnilyo mo, luluwag hmm. yung, yung, mga mga silinder. Oo. No. O di maglilik ulit. Maglilik. O, ka, magkakaroon ulit. ng back pressure. Oo, kaya ito oh. pag asbestos ang ginamit, kailangan mag-retight. Mag-retight. -re oh. uh, mga ilang kilometro bago mag-retight. Eh, siguro mga ilang beses na... Oh, ano yan eh? Hindi na uh, kilometer eh. Yung uminit siya. Uminit na yung makina mo. Oo. Tapos lumamig. Uminit Lumamid. siya, tapos lumamig. Oh. Na nako-compress na, co na to. Siguro mga. yung ilang gamit lang siguro pagka Kumare, oh, isang linggo lang para mo lang, na. Para tight mo na. Hmm. Kaya may mga shops o may mga mekaniko, oh, sira ah, pagkatapos mong gamitin mga ilang kilometro lang, retight tayo. Ah, retight. Re -re -tight. pagka ni retight namin 'yan gamit ang torque wrench. o mararamdaman mo, mo, talaga malambot eh. Kalimitan diba? naman isang retight lang. Isang retight lang. Oo. Eh ito. Kahit wag mo nang i-retight. Bakit? Bakal yan. Bakal yan. Bakal yan <laughs> hindi, na <niya> yung <laughs> Oo. Pero, ito ilan ilan ang uh, torque ano mo dito pag uh, kakabit mo pag inihigpitan mo na yung sa umpisa pa lang yung unang kabit ilan? Yun nang kung ano yung ano oh. kasi iba-iba eh. May, oh, alin ba sa 4D56 ito? Ilan? 1.90? Um, 90 muna, 80, 90. 80, ganun. 90. Tapos oh. ang nasa manufacturers. Ay, hanggang 120. Hanggang 120. yung, oh, pero nakakatakot. Oh, pag nahihipitan ko 120, oh, parang 20. mapuputol yun. Oh. <laughs> so, pagbalik ulit niya, magre retight ka. Yun ka na yun, Nasa 90 na lang. Oh, oh. oh. Or, okay, pwede one, may lampas. So. Oh. Sa 120 ko pa rin siya. Kung, eh, ito. Is, ay, hindi na. Pirmi na yan. Oh, ito, isang, isahan lang. Isang, oh, ilan uh, to? Ilan ngayon? yun? 120 rin. 120 na agad. <laughs> yun, yung... Yun yung oh. Ano nang inspection uh, ano ng nung, nung manufacturer ah. so yung specs ayon ito para sa mga nagmi din at para doon sa mga may-ari kasi kung baguhan lang yung uh, mekaniko mo at ayun uh, nga Saka yung ibang owner pagka sinabing book nyo, ng magre-retire hindi rin binabalik hindi rin bumabalik eh. kaya po nakakalimutan nila o akala nila okay na good na maganda ng manakbo eh kaya ba, problema eh sayang, ba? sayang ba? nyo. Yung trabaho 'di ba ang oh. ano pa yung pina, oh. pinaretect siya ibang mekaniko, sasabihin yung isa, hmm. oh, ba't maluwag? Oh, <laughs> uh, ito, uh, uh, ano naman isa? Joseph Sang Sangilan, good evening, sir. Uh, good idea po kaya magdagdag pa na isang content. Ah, nasagot na pala natin to uh, Dennis Ramirez, sir, tanong ko lang kung may talsik ng oil sa oil cup doon sa ibabaw at yeah. dipstick. Blow-by na ba? Wala namang usok, talsik lang? RF Mazda diesel. Ito, maraming nagkakamali dito eh. Oh. Kasi mga kapatid, ang makina, kahit bago yan, may blow ba yan? Yung wow. iba nga lang, hindi mo taga nakikita pa. Mm -hmm. O sige nga, paliwanag mo nga, may De talsik at usok daw. Talsik din sa cup. Mm. Kasi ando doon yung camshaft eh, lalo na kung overhead. ano. Oh. Oh. Talsik talaga yun. Lalo na yung mga 4M40 na makina. Ah, Oo, oh, ando doon oh. yung head niya. Ikot-tumatalsik so, talaga yung langis. eh. Oh, ito yung sinasabi niyang makina na to Yung RF, talagang nandoon yung... Oo, oh, uh, overhead camp camp. cam, cam yun eh. Yung, pag ah, ando oh. doon. Pag binukusan mo yun, talagang oh. tatalsik yung langis. Tatalsik yung langis. Ngayon, ang ano mo na lang, doon oh. sa dipstick ka magsuka. <laughs> <laughs> oh, eh may talsik din ng konti. Masama na ba yun pag may talsik ng konti? Merong konti. Hmm. Talsik, pero wala namang usok. Uh, may usok daw konte. Uh, oil cup, dipstick, blowby blow na... Ah, wala namang usok. Oh, hindi, wala. Walang blowby. blow oh, oh, Walang blowby. Kasi yung, yung talsik na yon posibleng minsan napadami kayo ng langis. So, mas ano mo yan, mas mainit ang makina mo, mas malakas yung... Yung talsik, oo. Oh. So, umpisa, walang talsik, so, pero pag uminit... Pag uminit, lalong oh. e ba, bakit ba nagkakausok? Tanungin na nga kita doon. <laughs> eh, di ba? Oh, bakit? May na-overhaul tayong ganyan. Bagong-bago. Binili lahat ni ano yung shit si ah, siya lahat bumili. Di ba? Eh, sabi namin, original. Eh, di na lang kami dito ng pyesa. Piston, saka piston ring. Pinakabit sa amin. Eh, siya hmm. bumili. Unang start pa lang, usok na, blow by na. <laughs> di ba? Tapos, mga ilang minuto pa, blog, sabi ganun. Biyak yung piston. Eh, <laughs> oh. Eh, local yun. Eh. Local. At at diba, kasi sila bumili. Sila bumili, o. Oh naghahanap silang mura, no? Oo. Oh. Binigay siya yung ngayon. Hindi naman nila sasabihin kung magkano bilhin nila. Oo, oh, hindi. Hindi, tsaka minsan, nalo, minsan yung auto supply pa yung nagbigay ng mali. Eh. Ah. Uh, di ba? Eh kami dito, ang auto supply namin, Nick and Freddy, hindi kami bibigyan ng mali. Diba niyan, man, hindi, niyan, hindi, hindi pa natin nabibreaking yun. Ano? Diba, Maandar ma pa lang, nabasag na yung pisto. Ilang minuto lang. Tapos, uh, ang aming uh, pagmangay suso, nandyan si Pasay Jetco, ko, nandyan si Jason sa Manila at si Walco. Pagka po original na pyesa, dyan lang kami kumukuha. Pero hmm. siyempre, pagka Toyota naman nandiyan si motorik si uh, Toyorama marami. Sa yeah. Nissan naman yung mga talagang nagbibigay ng mga parts ng Nissan na mga original. Eh uh -oh. bakit nga ba may may blow by? Saan ba galing 'yun? 'Yun eh, nga yung compression 'yun. Uh oh <laughs> Yung compression mo lumulusot sa piston ring. Sa ilalim. Oo, oh, uh -oh. sa piston ring na dapat na So pupunta sa crankcase 'yon. Oo, pupunta sa crankcase. Okay, eh, ilang gano'n ng ganyan? Na, yung dapat na lumabas sa tambucho. Oo. Pupunta sa crankcase. Sa crankcase. Oh, doon sa loob ng crankcase doon oh. sila maghalo-halo sila doon. Oo, yung usok na 'yon. Oo, kaya 'yon lalabas doon sa dipstick. Pag inangat so, yung, yung deep Yung sukatan ng langis doon so, mo mako. So mo. ibig sabihin pagka medyo malakas na yung usok yung blow by, oh, oh, eh, yung, yun. yung seal ng piston ring mo hindi na rin maganda. hindi na rin. Or pwedeng yung liner cylinder or yung uh, cylinder wall nga, hindi na rin yun maganda. Oh, hindi mo mo mas maano oh. wall o or, or piston ring. ring. Oh. Piston. So yun yung aabangan. Kailan buksan mo? Lang, buksa mo. <laughs> oh, yun yung aabangan mo doon. So yun yung yun yung blow by. Pero mga kapatid, lahat mayroong blow by ah. Kahit bago yan. Hindi Kahit mo nga alam hindi pa Oh, no, hindi nga alam pwede, visible pwede, pwede talaga. Hindi pwede perfect. Oh, di ba? Eh merong nagkaroon ng problema diyan eh kasi uh, nilagyan ng oil cut scan. Ah. Oh. Uh, blow by na yun ang makakatulong. Hindi rin eh. Tasaluhin mo lang naman yung langis na itatapon, di ba? Oo. So, hindi rin advisable. Okay, uh, susunod po. So, pagka may blow-by, uh, may usok sa vital sick, may blow-by na yan, hintayin mo na lang lumakas. Uh, pag, <laughs> pag lumakas yun, eh, so, pag-ipunan mo na. <laughs> Oo. Oh, silverio Villar, sir, uh, based sa experience nyo sa lahat ng automatic car brand, ano pong brand ang pinakamatibay o reliable na transmission? nalos hmm. lahat naman ma, ma ano matibay eh. Hmm. Hindi, babasihan na lang po namin ngayon gaano karami yung ipinapagawa sa amin uh, transmission Oo. kung ano model. Hmm. Kaya lang kasi hindi po eh sa isuso dahil nakilala po kami sa mga isuso kaya nagpupuntahan sa amin maraming isuso. Maraming isuso. Oh. Pero matibay ang Pero matibay. Ang maganda lang po sa transmission ng isuso kaya nga mura eh 25k. Oo. Overhaul ka na samantalang sa iba itong mga Toyota yung mga yung high tech uh, ngayon, mga high, high end. Eh, yung Montero na na ano na ang kanyang yung may paddle ship. Tapos yung pagtingin niyo sa ilalim, yung sampu ang wire nung sa transmission. -a -a. Disposable po 'yun. Walang Pag nasira, tesa. alit ka talaga. Diba? Mm. Mura lang naman yun. Mamahal eh. Mura lang. 250,000 only. Ay, hindi. Fortuner yun. <laughs> ay, Fortuner ba yung 250? Yung Montero, 75,000, 80,000. Surplus ah. yun, ha? Surplus yun. Surplus. Oh, yun. Ngayon, yung iba, nagtatry na i-repair. Kaso, ang nangyayari, ang nagkakaproblema, yung owner. Kasi oh. nagpapabalik-balik yung problema. Kaya kami, pagka Montero, sampu ang wire, palit na. Pero oh. pagka siyamang wire, Walang problema? Nari-repair 'yon. oh nari-repair, nari-rebuild 'yon. So, 'yung 'yung ganda ng automatic transmission, mga kapatid, 'yun na lang ang tignan natin, alin ba 'yung may piyesa? Ah, kung alin 'yung available ang pyesa. Oo, kung alin 'yung available ang pyesa. Ang mga Isuzu, ang mga Suzuki, ang mga Toyota gumagamit 'yan ng uh uh Aisin. Aisin. Oo, Aisin. Pagka gumagamit ng Aisin, talagang napakadaming pyesa niyan. Yeah, oh. Kaya kung ang transmission nyo AC, wala kayong poproblemahin, popor- marireveal. Mm -hmm. Pero kung ang transmission nyo, tulad yung itong ginawa namin na Chevrolet na Cruze, yeah, oh. ba? Diba? Galing po sa kaso yun. Wala nga naibigan yung kasa piyesa. Yeah, oh, wala, huh? rin, wala rin makuha ang oh, Kaya dinala dito. O, oh, wala rin ako mabiling piyesa. So, tinawagan ko si Sir Ariel Sonorio diyan sa Santa Cruz. Di ba? O, oh? din nakabili tayo ng transmission doon. Buo na. oh ang maganda lang dito, mga kapatid, dito sa Autorans, sa hindi kami nakikialam sa bilihan. No, sila na ba alam bumili? Ibinibigay namin yung mga pangalan nitong mga supplier. At sila na po nakikipag-usap. Kami, yung pinaka-trabaho magagawa namin, isalpak namin yung hmm. uh, transmission. Yung Binili nila. Yung <laughs> binili nyo. Misan, hindi rin. Pagka, ano, pinapa, ano ko, sila Sir Ariel ang pumupunta rito. Oo, no, sila na magkabit. Uy, transmission lang naman yun eh. Oo. No, Wala pagkasi, naman tayong kailangan patunayan dun eh. Pagka mali, hmm. Palitan nila ulit. Palitan nila ulit. Oh, di ba? Hindi nila hindi na tayo mapagmaano, oh. sabi. Nasira niyo yan eh. Oo. Sila sila magkabit. Tayo. Sila. Ang maganda lang mga kapatid, dito mga taong to na nakukuha na natin ng gamit. Pag talagang sablay yung binigay nila, pinapalitan nila. Palit na gamit. Oh. Eh, mahirap kasing magano eh mag uh, baka sakali sa iba eh kung hindi mo namang kakilala baka edi, hindi palitan. Baka hindi palitan. Eh ako kahit paano, ang dami ko na ring na ibigay uh, uh, naibigay kay Sir Ariel, di ba? Yeah. Eh, Uh, yun, yung mga yan. Eh, wala naman tayo naging... Pag nagka-problema, pinapalitan po nila eh. Okay, ito po tayo. Uh, para kay Sir uh, ano yon na uh, Silverio Villar. Ito naman po, Ariston Blado. Sir, tanong ko lang kung uh, anong steering rack ang pwede pong pang-convert eh, sa Isuzu Crosswind. Toyota po. Uh, ganito uh, po kasi Rebo. yan eh. Rebo yun ha? oh, uh, may Rebo. Uh, basta Toyota. At ganito po kasi yan. Nalimbawa, yung knuckle. No. Kapag ang uh, kabitan ng tie rod mo nandun sa harap, No. Hindi mo pwedeng gamitin diyan yung pang-adventure. Kasi no. si adventure sa likod eh. Magiging kaliwa ikot. No, oh. no. Balik Balik, kaliwa, likod oh. pangan oh. <laughs> So kung halimbawa ito. naman, nasa likod, huwag mong gagamitin si Toyota kasi kadalasan si Toyota nasa harap. harap. So pwede kayong mamili ng mga rack and pinion na kapag ka pinihit nyo, eh, magmamatch doon siya magmamatch, si sa kanya. Oh, uh -huh. So pwede rin pong D-Max Uh, gumagamit po kami ng D-Max sa Crosswind. Mm -hmm. So, pwede ang D-Max. Pwede yung Isuzu IPB, Ayan, mm -hmm. mga nakaka-rock and na po yan. So, mm -hmm. pwede rin Toyota. Yun ang pinakamura. Ayan, nasagot ko na po sa inyo. Wala, na, binibigay na natin. Ha. Libre okay na yun. Lang, okay. okay lang yun? Okay. <laughs> <laughs> so, uh, Francisco Nagrampa, good evening po. Gumagawa ba kayo ng Toyota Bios? Nagkaroon ng ship shock? At magkano kaya magagastos? Toyota Bios. Oo. Minsan yung ship shock nasa engine. Yeah. Uh, minsan nasa engine. Minsan nandoon sa BBTI niya. Oh. Yeah. Di ba? Meron kami nagawang ganyan. Hindi naman doon sa transmission ang problema. Eh palibasa, yung kanyang BBTI saka yung solenoid na nagsusuplay ng hangin doon. So minsan yun yung nagiging problema. Oo, oh, yun nasa uh, cylinder head ng cam Na cam, na cam Ngayon, pagka naman talaga sa transmission, gumagawa po kami niyan. Ang problema lang dito kay BIOS, kay Avanza, at sa iba pang mga Toyota na manual, mahal po ang kanilang rebuilding kit dahil dalawa, meron silang uh, molded piston. Molded piston, 'yun. yun po 'yung nang pamahala. Rebuilding kit. Rebuilding dalawa kit, so dalawa 'yun. Ah, uh, minsan inaabot ng around uh, 25 to 30,000, depende kung But, saan pa lang 'yun. Pyesa pa lang 'yun, kung saan mo nakuha? Eh, kung aasa ka naman sa online, walang problema eh. May makikita ka. Tingin ka sa online. Kaso pagdating sa'yo, walang sulian. Pag mali eh. Oo, yun ang ano dun eh. Eh, Yun ang problema. Pag Pero kami, hindi kami nagpapalit ng laman loob. Tulad nung isang ginawa namin na kalalabas lang. Ah, diba? yun, lang. Aba, eh, nirebuild na. Ang, ang lining, iba-iba ang brand. <laughs> Oo. Oh, pero oh, maayos yan. naman. Pero kailangan, iba-iba iba, -ibang iba -ibang brand. Iba ang brand. Oh. Ibig sabihin, Si O, oh, so ngayon, ni-rebuild namin yon Isang uh, translation yung gamit namin. Isang buo yung pinalita wow. namin. Okay. Uh, ito po, Francisco Nagrampa. Ah, hindi, ah uh, Pats Tastic. O, oh, ito. Pag nakapark sa medyo naka-incline for about 5 days straight, okay lang ba? Naka-handbrake, hindi ba magkakaproblema? Oh, naka-incline, 5 days. Five days. Okay lang daw ba, naka-handbrake, five Kal days. Kalimutan, nagtasa Oh, Ito mga kapatid, ito pa. <laughs> ayaw nang bumalik yung handbrake. O, ayaw nang bumalik yung handbrake. Tapos kung umuulan pa, mag-stock up. Ayaw nang bumalik. Iba, lalo, mo na lang. Oo, eh lalo na kung brake drum. No, brake drum o. yan, ang hindi bumabalik o. eh. Pero mga kapatid, huwag kayong mag -re rely kung limang araw na naka-handbrake. Huwag kayong mag-re-rely sa handbrake nyo, eh tapos incline. Diba, Ay. lagyan nyo ng kalso yan. Kalso <laughs> mo na yan. Oo, kalso mo, ikambyo mo pa kung manual yan. Oo. No. Oo, tapos mga kapatid, eto pa ha, pagka kayo nakapark ng incline, huwag nyo ipapark na diretsyo manibela nyo. Oo. No. Diba, huwag nyo ipapark. Huwag lang talagang halimbawa, bangin yung kalalaglagat nyo. No. Diba, huwag lang. Kasi po, kung halimbawa, pinihit nyo yung manibela nyo na kung sakali mang umatras kayo, babangga lang sa pader. Babangga sa pader, babangga sa bangketa. Sa bangketa Huwag yung naka-diretso. Matras. Pag oh. naka-inclined, ah, pwedeng pababa, pwedeng paatras. Kasi mm hmm. ano man ang mangyari, magkaroon man ng sakuna, magkaroon ng mga lindol na ganyan, di ba? Pag umabante yun, gaganon lang yun. Babangga yun sa oh. pinakamalapit niyang oh. babanggaan. Kasi nakalock naman manibela doon eh. So oh. naka nakaganon yun. Gaganon lang ang sasakyan mo. Huwag niyong i-straight kasi napaka-delikado. Pag straight, ay, oh, uh, ay dire -dire malayo, malayo, oh, malayo, yun. malayo, mararating na. Ay, kung makasagasa ng tao. Oo, oh, kala nga. Oh, yun ang mga delikado. So, yun po, ah, tip po yun. Yun ay para kay Pats Tastic. Uh, XPRT RPM. Good evening, sir. MUX RZ 4E 2023. Meron pong konting leak sa My Bell Housing. Leaking po kaya agad uh, shop seal nito. Oh. Oh, yung Bell Housing. Kung anong kulay ng oil, yun ang importante. Yeah. Uh, kung itim, ade, syempre, engine oil. Kung pula, eh, ATF. ATF yun. Kung uh, malapot naman, uh, kung manual yan, gear oil. Yeah. So, yung gear oil, hindi naman yan basta-basta talaga umiitim. Yeah. ba diba? Kailangan, ano yan, medyo brown lang ng oti at transparent yan. Ngayon, kung mga kapatid, kung itim, engine oil yan. Yeah. Diba? Mat Pagtatagalin ba kung kaunti pa lang, nagkakatasa na... Uh, Katas-katas pa lang? Kailangan bang pagtagalin pa? Hindi na. La no. naman lag hindi naman gagaling yun. Hindi <laughs> hmm, na gagaling yun? Lalala <laughs> -lala na ng lalala. Lalala lala -lala yun, oo. Oh. So, yun po. Uh, may, may leak na yung ano nun. Pwede nga uh, yung uh, crankshaft oil, oil seal. seal. Uh, pwede or po yun. Main drive oil seal. Main lala -lala drive. Yun, oh, pwede yun. So, yun po yun. Pero input. minsan, minsan uh. meron tayong nagawa eh. Doon sa ibabaw ng galing yung leak, dumaan lang eh. Oh, doon siya, Bulb cover. Bulb cover, <laughs> oo. Oh, oh. Pasilip nyo po. Pasilip nyo para... Isa sa bulb cover nga lang, dumadaan oh. lang doon. Ng... Lalo na yung mga 4D, 5, 6, yung may half moon. <laughs> may half moon, doon oh. Yun ang tuluin eh, yung lugar oh, ng uh, half Tuluin yun eh, yung half moon eh. No? Yung mga pajero, mga adventure, yan, nisan, ganyan. Tapos dumadaan doon sa pagitan. Kasi doon akala din yung... Akala mo ngayon yung... sa bell housing. Akala mo sa bell housing. So, pa-check up nyo na lang po. Kasi ito, bagong-bago eh. Oh. 2023, sabi. Yeah. Diba? Pasilip niyo po muna. Baka uh, ed, sa ibabaw galing. Baka sa ibabaw, oo. Oh. Uh, ed, uh, ano yung 4JJ3 yata ito. Ah. Uh, ano, 4JJ3 to, alam ko eh. Uh, uh, MUXRZ4E, 2023. Ah. oh, Ito nga po yung sila. Sirad, kaya nga yeah. malakas ngayon yung uh, trabaho na to eh. Kaya maraming kumikita eh. Ngayon, para yan ay maingatan nyo, yung inyong transmission, mga kapatid, huwag nyo pagtagalin ng inyong ATF. Oh, Make sure i-change mo na lang lagi. Oo, oh, i-change oil mo kasi yung uh, manufacturer's specification na 100 60,000 miles. Halimbawa sa Toyota, 60,000 miles magpapalit ka ng ATF eh. Oo, no. 'di ba? Yung specification na yon doon sa normal driving. No. Normal driving 'yun, hindi inilagay doon na traffic 'yun. So ngayon, eh dahil matraffic traffic sa Pilipinas, matindi ang uh, wear, matindi ang pagod ng makina hmm. mo, ng transmission mo, overheat. Oh. Hatiin mo 'yun. Or agahan mo pa kasi ang buhay ng transmission ay nasa langis langis nasa automatic transmission kasi 'yun ang magpapadulas eh kailangan niya ng may dulas hindi pwedeng magkaroon ng friction oo saka ang trabaho din noon magpalamig eh paano kung oxidize na hindi nalalamig. hindi nalalamig ang trabaho din noon magbigay ng high pressure E eh paano kung marumi na may mga napudpud na so kung napapagod ka mga kapatid merong nag-comments diyan eh paano yung pagod na ako So, o, edi, e, naka-drive. E, neutral mo. yung <laughs> mo yan, Brett. Parang makapahinga ka. Mahinga ka. E, paano yun? E, ina, paano kung naka-drive ako? Inantok ako. Nakatulog ako. Naka-drive. Pwede bang mag-drive mag yung inaantok? Hindi pwede. Hindi pwede. pwede. <laughs> ba? Diba, kung inaantok ka, huwag kang mag-drive. Yun lang yung sagot po doon. Pero kung sakali nga, na mangyari sa kanila, hmm, I-assure eh, nila yung handbrake nila at baka man no, malibang nga Oo, uh, baka malibang nila. Eh, no? nila yung pre, oh. no? Neutral muna ti, Ano muna. Okay lang yun. Eto, mga sirs, good evening po. Kailangan na ba palitan ang clutch lining kapag inapakan yung gas pedal pero hindi tumutulin yung takbo? <laughs> Dumudulas. Oh. Dumudulas. <laughs> Unang-una, kung hindi yan lady-driven, ilan taon na yung mo? Oo. No kapag so, umabot ka na ng 6 years pataas eh talaga namang hindi natin ina-advise na pagtagalin mo yung clutch components mo. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Ngayon, pag... check mo sa sa mekaniko baka hmm. naman tukod yung yung pushrad. adjustment o pusrod. Uh -oh. adjustment mo baka tukod uh -oh. lang, makakailangan lang adjustment. Oh, at saka habang numinipis din naman nagbabago yung adjustment Naga, uh -oh. Naga, so, uh -oh. Naga, so pwede ka pang humabol ng ilang adjust konting adjust. Uh, no, baka kailangan oh. ng konting adjust, uh, oh. makabawas ka sa gastos. Sa gastos, <laughs> oo. Eh, pero kung pitong taon, 8 taon, napalitan mo na. Palitan mo na. Kasi ang pinakadelikwado dyan, pag yan ni e, lumipis at tinamaan pa yung flywheel mo, pati flywheel, pati ano, flywheel, flywheel ka pag hindi kaya ng reface yun. At saka mga kapatid, pagka ang lining mo ay ang lining at ang pressure plate ay nagkakaproblema, tumitigas ang clutch. Oo, no, matigas na. Bakit ba tumitigas 'yun? Yeah, ito, yung finger, yung pinaka-diaphragm niya, tumataas hmm. na gano'n. Oh, eh, Lumalaban connection. na. Lumalaki travel. Eh. Lumalaki travel. Mm -hmm. Eh, yung nilalagyan mo ng magic washer, ano ba yun? Bakit ah, oh, para kalambot? ate mano. Ay, yung ano yun? Oh. Ibang design nyo. Oh. Bakit lumalambot pagka nilagyan ng magic oh, washer? Kasi, kasi, ganito. Oh. Ito yung kahoy mo. Ito yung oh. oh. Dito ka mahaba. Oo. Oh. Pag sinikot mo gano'n mahirap eh. Oo. So, para masikot mo magaling eh, ganun mo. Ganun mo? Oo, no, para madali mo masikot. Eh, bakit yung daliri mo ang ginagamit mo? Para may paliwanag mo siya. Eh, ito, oh, meron na, binigyan kita yan, oo. Oh. Ah, meron oh, ba? Oo, yeah, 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 ah, man, mo, oh, ayan yeah, oh, oh. oh, na yung pivot ball. Uh. oh, pakita mo kayo. Oo, ayan, ayan, ayan. ayan, Oh, ayan yung oh, um, pivot ball. Ganyan na yung ano, ito release bearing. Yan, oo. Oh. Dito tutulak. Oo. Nga, itutulak kong ganyan, medyo oh, mabigat yan. Bigat Pero yan. kung gaganong ko siya, kaka oh. mas magaan. Eh, paano mangyayari yun? Wala ka ng mga habaan dyan. Ay, dito lang. Ito lang, itataas ko lang ito. So, paano paano <laughs> mo itataas? Maglalagay ka Maglalagay na. Maglalagay ako ng washer dito. Dito sa ilalim. Oh. Marami ng mekanikong... Kasi ang akala lang nila... Lang, Akala nila ito ay magic lang. Hindi po. Hindi. Marami oh. nang nakakaalam niya. Marami oh. nang gumagawa. Oh. Low so, of low leverage po kasi pwede yan. Pwede nyo rin paliwanag nila yun. <laughs> oh. So, ganun lang po yung paliwanag ni Chip. Kaya namin nilalagyan ng washer dito. Para gumanon siya. Para gumanon siya. Kasi aangat yun. Para pagtulak oh. na. So, mga 2mm na washer, nilalagyan natin. Uh Oo. -oh. Malaki, na malaki, malaki na yun. Malaki na yun. Kasi po ganito eh. Bakit ka maglalagay ng magic washer nung araw? Hindi naman. Kasi uh -oh. po ang flywheel mo ninipis din eh. Oh, uh, lumalayo eh. Lumalayo. Itong uh, pork mo kung hindi ka nagpalit, may tama din to, ninipis uh -oh. din, mababawasan. Kaya dada uh -oh. doon siyang pataas. Uh oh, ito mababawasan din. Yung loob nito mababawasan din. Uh -oh. Kaya nga sabi natin doon sa mga ibang vlogs natin, ang clutch uh, assembly, ang clutch uh, geometry yan. Mm -hmm. Abang may nababawas dyan, tumitigas ang clutch mo. Uh Oo. -oh. Hahabulin lang natin 'yon doon sa Magic Washer. No, Kakalsuhan oh. lang natin ito para tumaas ulit. Tatanggalin mo yung pivot ball, lagyan mo ng washer doon, aangat na siya. So, ganun ka ah. tindi. Kung hindi ka magpapalit ng pyesa, pero kung nagpalit ka ng pivot ball, nagpalit ka ng fork, mm -hmm. nagpalit ka ng flywheel, nagpalit ka lahat, ah, wala kang i-adjust ia dyan. Hindi, local eh. Back to original yan. Yun lang, <laughs> mga lokal. Pag local, maglalagay. eh, bakit mo nasabing local? <laughs> wala silang mabiling original. original. Mahal Adeval. <laughs> eh bakit 'yung nandiyan, Toyota 'yung box eh ang laman hindi Toyota. Kaya nga, meron din ganung mga, uh, meron, ganun meron sila. Ito 'yun, Focus uh, 'to. So. Ito 'yon, no? ito 'yung 86 pero tapos na po ito. Yung may-ari po nito, uh, sir ano uh, ang pangalan? Sir Lim, Lim. <laughs> tapos yeah. na po. Tapos na po 'yung 86 niyo, pwede niyo na makuha. Okay, uh, ito po ah uh, So, okay lang ba bibili sa online clutch parts isuso Crosswind Xgy ang brand po? Oh. That ano trusted mo yung bibilan mo. Ah. Kasi pagka, ano, ang hirap magisole sa online. Mm, Pag Yun. mali, hindi ano mo na sole. Sole? Nawawala oh. na yung kausap mo. Hindi oh. ka <laughs> sa online po kasi, uh, halimbawa, bibili ka ng isang produkto sa online, uh, titignan nyo yung store. Ah, tignan mo yung tignan store. Tignan mo yung, yung store. Sino yung binilan Kusino mo? Yung binilan mo. Mm -hmm. Kung legit naman yan, na talagang uh, siya ay auto-supply, na lang din sa Panawi. Kasi alam nyo po, yung mga tindahan sa Banawe, nasa online lang Lago sila. Nago-online din sila. Lago Lago online o. lang din sila. E ngayon, kung Isuzu, kung Isuzu po ah, ah, huwag ka nang mag-alachamba. Pasay Jetco, Jason, ah, Walco. Ngayon, Exedy po talaga ang brand ng Isuzu. Ang Exedy, yan yung dating, ano yung yeah. dating kumpanya na yan? Ano Daikin. And yun. Oh. Uh, ang Exedy, yan yung dating Daikin. Ngayon, ang ginagamit po na original ni Isuso na clutch lining, Xedi talaga. Steady, it's Xedi. Oh. Xedi, Xedi, oh, Ngayon, yung original nga lang na Isuso, may nakalagay na brand name doon na Isuso doon mismo sa product. Meron payatang ano yun, yung pakpak. Oh. -pak. Meron, meron oh, yung yung pak -pak. Ano na yun. <laughs> Ngayon, wala namang kaming nagiging problema kay Isuso, lalo na 'yung mga nandito pag pinalitan namin ng mga nabibili sa Auto Supply na Xedi, wala kaming nagiging problema. Ang nagkakaproblema kami, kay Toyota. Ah, oh, si Toyota. Maraming replacement. Maraming uh, mali, ano? Pihikan. Masyadong pihikan si Fortuner, si Hilux. Pag hindi mo kinabitan ng original, Marami tumitigas. Hindi, may... mayroon pa. Maingay eh. Maingay, oo. Kaya pag Toyota, hindi na kami nag-ano, napalit talaga original. Kasi mahirap yung baba-abit. Lugi kami dun. Uh oo. -oh. Ang bigat-bigat. Ang laki-laki. So, pag mga Fortuner, Innova, uh, Hilux, uh, High Ace, hanggat maaari kung manual, original, original na. original na. Konti lang naman yung diferensya, mga 10,000 lang. <laughs> Aray. Aray ko, ang mahal. Okay, uh, yun po para kay Sir Ray Cervantes. Coach Bugoy Channel, Hi Sir Otto and Chip, much respect sa inyong dalawa. Maraming maraming salamat po. Thank you. <laughs> Ayan. Uh, owner 4K lang yung sir. ayun oh, daw, sabi nila. Uh, Coach Bugoy channel ulit. Uh, pros and cons ng 4-5-6 Pajero Gen 2. Kahit kaunting review lang po. Ano 4-5-6. Ayun, yung, yung kaya preso, 4-5-6. Ano, 6. ano, ano yung tanong? Yung pros and cons daw. Oh. Uh, ano daw yung... Uh, Maganda at saka oh, pa, eh. yung positive at negative niya. Oo no, nga. No. ano na kasi yan eh. Mga kapatid, yung makina na yan, uh, mula doon sa lumang Pajero, naging adventure, ginamit ng Delica, Ginamit in, ng... In-improve in, in na rin yan. In-improve nang in-improve yan hanggang po, in sa maging Montero eh. Oo, oh, in-improve na nila yan. Magkakaiba nga ang sukat ng barbula ng oh, velo eh. tsaka yung cylinder head may makapal oh, may eh. manifest. So sa luma, talagang lahat eh, cons. Kasi oh, in-improve na rin. In-improve nila, oo. Oh, oh. Kasi yung luma, talagang kahit anong gawin mo, maingay eh. Maingay at uh, mausok. Mm. Di ba? Diba? Uh, hindi rin gano'n siya kalakas. So yeah, dinadaan na lang nila yan sa yung, nung below doon sa 45.6 na ano eh wala tayong masasabing pro eh kasi inimprove nga ng inimprove. Inimprove eh. na nila nang Oh, kasi kahit si Crosswind ganun din. Ah, wala pa nga lang yung hindi, ah, meron na yung uh, 4JA1 na makina ni Crosswind. Ang uh, improve niya ngayon ay yung nakalagay sa Travis. Travis. Oh, 4JA1 um, na si RDI. Ano na rin yon? Uh, Euro 4 na rin. Euro yon. 4 na rin yon. So, yun, ganun na lang po namin sasagutin nyo kasi napakarami kung isa-isahin natin yung phones. Aww. Eh. Napakarami. Okay, uh, Feliciano Laman, good, uh, good PM po. Mga sir, bakit po kaya sobra baho usok ng tambucho ng crosswind ko? Uh, Mahapdi sa ilong, amoy gas, 4JA1 2016. Oh, model, TNX. Oh, Mausok. Sobrang baho daw ng usok. Baka sira catalytic converter. O, ano bang amoy pagka sira converter? Parang ano, parang bulok na itlog. <laughs> parang bulok na itlog pag sira ang catalytic converter. Mm -hmm. Pero wala pa tayong na-experience na, ganun sa Crosswind. Wala pa. Oh, uh ito -huh. lang po 'yon, kaya siya mabaho. Ah, uh, masyadong uh -huh. rich yung fuel. Uh, uh -huh. Masyadong rich tapos pag gumana yung EGR niyan, problema talaga, sobrang usok. Kaya po napakabaho. Tapos may nang matak mahinang humatak. Ano-ano ba yung mga ano niya? Oo. Bukod doon sa, mausok lang ba yung ano niya? Mausok at sobrang baho. Meron pong nag-comment sa akin doon sa ibang vlog ko na, kasi nga, uh, yung EGR po kasi ng crosswind. Sa mga euro, uh, sa mga electronic, yung EGR hindi bubukas yan kung hindi kailangan. Oo. Di ba? Kasi pag bumukas yung EGR na hindi kailangan sa mga electronic, maglo-low power yan. Kasi yung hangin na ibubuga ng EGR pabalik doon sa intake manifold, hindi dadaan sa map sensor yon. Hindi na, oo. Oh. Hindi dadaan. So, dadami yung hangin, kulang naman yung fuel. At pinatay nila yung oxygen eh. Ah, ah. Pinasukan nila ng exhaust gas. Exhaust gas. Mm -hmm. So, uh, in short, yung mga CRDI, yung mga electronic, talagang yung mga EGR niyan, computed yan. Computer Kasi nga na, electronically oh. uh, operated na naga, siya. Computer na nagkocontrol. Oh, sa crosswind din di po. Eh, sa crosswind po kasi, pati yung uh, adventure na naka-EGR. Kapag start mo pa lang sa umaga, gumagana na yung mga EGR niyan kasi nga meron silang... Uh, manual GPS. kasi siya. Manual, so, oh. manual. Hindi siya, hindi siya electronic. Hindi siya electronic. So, ang mangyayari, uh, masyadong dadami yung usok na papasok doon sa loob ng manifold. Manifold. Na... Pero yung diesel naman ma hindi mar mas hindi, hindi yung matitimpla. Ah, hindi matitimpla. Um, papangit yung mixture kasi nga bumubukas yung EGR. Kaya yung mga yan sa umaga napakausok. Kasi nga talaga umuopen kagad yung EGR nila dahil Pwede merong GPS rin dun. injection pump niya may depresya, pwedeng oh. nozzle niya may depresya na. Hmm. Yun ang mga pwedeng panggalingan Panggalingan oh. No. Eh, pero ito 2016 to ah. Uh, so ngayon uh, i-check iche natin, check natin yung uh, nozzle mo. Uh, pero ang ginagawa ko nga po dyan mga kapatid, eh, mawalang galang na po sa inyo. i check ko muna talaga dyan, uh, tinatanggal ko yung ano eh, yung host nung dalawang uh, EGR valve eh. Para hindi gumana, di ba? Tapos revolusyon revolution mo nang revolution pag nawala yung usok at pag nawala yung baho. O, oh, edi, may problema nasa yung EGR. EGR. Kasi nag-stuck open 'ni, uma-open talaga 'di. Pero 'yun tayong nagawang EGR talaga, yung EGR mismo ang sira. Oh, yung EGR mismo ang sira. <laughs> Stuck open. Oo. Kasi mga kapatid, tama kayo, na inilagay yung EGR nung hapon para pa Ang problema, itong nasa crosswind. I Start ko pa lang sa umaga, gumagana na. pag apag mo na accelerator, gumagana na. Mga kapatid, ang EGR doon sa electronic, gaganin lang, gagana lang 'yan. May certain temperature. No, yun ang speed. nagkukuman doon sa computer para gumana siya. Kasi uh, kapag kasumusobra ang init ng makina, magde ng nitrogen oxide. No. ba? Diba? Pag nag ng nitrogen oxide doon sa combustion chamber, kailangan mapababa yun kasi lason yun. No, hindi. Diba? Ikakay yung apoy doon sa loob. Ng yung apoy. Ito. So para mapababa yung, na, yung bilang ng nitrogen oxide na yan, ano ang ginawa nila? Nilagyan nila ng EGR. EGR. Uh, yun yun. Eh. eh, exhaust, exhaust, oh. recirculation. No, recirculation. Eh, sa umaga na hindi ka pa umiinit, bumubukas na EGR. Nag nagi, oh, nagi, di ba? Ang nangyari ngayon, yung inilalabas ng tambucho mo, binilik, binalik mo doon sa intake, Bin inilalabas niya ngayon, double dead na yung usok. Napakaitin. Kaya uh nga. Kaya nga, ang bilis dumumin ng tambutyo, ang bilis dumumin ng uh, intake, manifold, intake manifold Kasi hindi pa siya kailangan bumubukas na. So, pacheck nyo po sa inyong trusted mechanic, baka may problema EGR nyo, baka may problema ang uh, nozzle, no. nyo, baka sobrang dumi na rin ng inyong uh, intake Maniple. manifold. So, ipacheck nyo po yan. At sigurado naman masosolve yan. Yeah, kung 2016 ng inyong uh, sasakyan na crosswind o oh, 4JA1, yun po, Sir Feliciano uh, Laman. Oil heater, 33 IDOL. Magkano sa inyo magpapalit ng per set ng clutch manual, TNX? Uh, depende po kung anong sasakyan. Pero mababa lang naman po dito. Ang pull down namin ng uh, pull down ng propeller, pull down ng transmission. Sa mga hindi 4x4. Ha? Tapos tanggal lahat ng mga clutch components na yan. Kasama mga cleaning, inaabot lang kami ng five uh, 4,500. No. Wag lang i-replace yung flywheel kasi tatanggalin yon, i -re namin. May sarili po kaming torno dito, torno, may dagdag din po ng konti yon sa reface. Okay, uh, Mata TV sir, bawal bang magneutral kapag traffic Chevrolet Cruze 80 kasi hindi naman uh, nagkakadyot kapag ninyo neutral sa traffic tulad ng sabi niyo po, kadyot kapag sa neutral. Hindi, maganda pa yung ah, matik 'yon, ano? Matik. Oo, pwede naman. Hindi po namin pinagbabawal kayong mag-neutral. Ang doon sa mga nakaraang vlog ko ang sinasabi ko po. Huwag kayong neutral drive, neutral drive. Kasi po, kahit natignan nyo, kahit saan, pag bumili kayo ng automatic transmission, ang definition ng automatic transmission Ilagay mo sa drive at magpaikot-ikot ka na kahit saan mo gustong pumunta. Yeah, bahala na siya. Bahala ka na. Ngayon, kung lalag pag traffic, lalagay mo sa neutral. Kapag nago, lalagay mo sa drive. Minamanual mo eh. No. Di ba? Hindi po yun ang uh, definition ng automatic transmission. At no. habang engage drive, engage drive, very frequent, sobrang dami, makakasira ng transmission yun. No. Pero kung traffic <laughs> lang, uh, nandungkan nandun ka, nilagay mo sa neutral at medyo matagal, pahinga kang konti, o tapos nag-go okay na, lang go na eh. okay lang yun. Wala akong problema doon. So yun po ah. Tapos yung ATF nyo, lagi niyong babantayan. Ang buhay ng automatic transmission nasa ATF. Rolly Apostol, good evening sir. Tanong po yung starex ng kaibigan namin, automatic transmission, hindi na mailagay sa reverse. Sira na ba ang transmission, Baguio City? Hindi mailagay sa reverse. Eh baka Manual? problema nung sa lever lang. Manual o ano? Automatic transmission. Automatic. Hindi oh. mailagay. Oh. Hindi mailagay. Kung Malagay. mapasok siya, ayaw gumana. Ah, uh, sabi dito hindi daw mailagay sa reverse. na hmm. uh, taga City. Hindi mailagay. Ibig hindi sabihin, may dito lang sa sabre, sa lever lang. Nasa oh, lever lang. Sa lever. Kasi ang uh, starex po, may linkage yan sa ilalim. May linkage yun. Oh, Baka, linkage na yun. Baka, Baka natanggal o kung, kung oh. ano lang. Baka isa-isa lang. Pwede po yun. Uh, pacheck nyo lang. Baka kable or linkage. Uh, hmm. Meron na po kaming nagawang ganyan na uh, hindi tama <laughs> yung adjust ng linkage. Ah, yung linkage oh. lang yun. Hindi sakto. Nilalagay nyo sa reverse. Ayaw. Hmm. Diba? Uh, yun yun. Tingnan nyo po yung linkage. Uh, okay, uh, mata TV ulit. Dami na 'yan. Mm. <laughs> uh, ito pa, ito pa. Uh, no, isa na lang. Lost. Jamie Javier o oh, Jamie Javier pa shout out po oh. lang sa Jamie. <laughs> <laughs> Yung uh, uh, inaanak natin, inaanak. Yeah. <laughs> okay, uh, sir, bakit kaya may water squeezing ako naririnig kapag mag-start ako ng sasakyan? Lalo na sa umaga. Uh, kapag nag-acceleration, may tunog na water squeezing na naririnig, pero kapag tumatakbo Nawawala. Ang problema nito, di, na, di mo nilagay kung anong sasakyan eh. Oo. Uh, water, ano? Water squeezing, para may pinipigang ano daw eh. Uh. Oo. Oh. Pag po ganito, uh, kapatid, uh, pakilagay mo po kung anong sasakyan. Kasi doon kami din bumabase uh, uh. kung ano yung sasakyan na yan. Bahal, uh. tunog tubig lang, pero kalimitan niyan, oh. hising ng ano, area oh. eh. Ngayon, na uh, good evening, Ro Roel Buwilan. Good evening po from Taiwan. Oy! Hmm. May, may taga-Taiwan tayo. na po tayo. Uh, ask ko lang po, ano kaya mas okay, Sportivo or Montero 2012-2015? Kung ikaw tatanungin ko, ano mas okay, Sportivo or Montero? Montero, sportivo oh. mo ko. Kasi gusto ko yung medyo low profile. Oh, <laughs> sportivo <mo> daw siya. Kung <laughs> ako, ako tanungin mo. Ikaw. <laughs> ha? Ikaw, Montero. Siyempre, Montero. <laughs> ah, Montero siya. Opo, oh, kung may pambili ka ng Montero, <laughs> uh, Montero ka. Montero ah. uh, Yun nga lang, alagaan mong mabuti kasi ang Montero, uh, medyo mataas na rin yung niya pag nasisira. Oo, oh, mataas ang maintenance niya. Uh, eh. Mataas ang maintenance niya. Lalo na kung... Uh, tactic yan at, uh, at siguraduhin mo na hindi last part. Low, low, maintenance ang esportibo. Low maintenance ang esportibo. Oh. Kung pang daily mo at uh, pang pamilya talaga na yung pamilya nyo, eh, lahat kayo ay masisipag. Masipag ang anak mo, masipag ang uh, mm. ano, lahat kayo. Kailangan mo yung ano, esportibo. Yeah. Kasi yan talaga... Uh, naaalala ko nung araw yung pantag-ulan, pantag-araw. Yeah. <laughs> Di ba? Uh, pang pang pero Toyota tama raw yun eh. <laughs> so, ganun po yung isuso, napakatibay niya. Pero kailangan pa din po ng pag-aalaga. Ito namang Montero, matibay din siya. Luxury uh, car na yun. Eh? Luxury car. inaalang eh, nga lang, pagka nasira, may aray. May aray. O, ba? Diba? Lalo na kung 456 timing belt. Uh o, medyo mahal. Mahal po ang, ano, ang maintenance ng Montero. Kung i-compare kay Sportivo ah. Pero kung si Montero i-compare mo sa ibang uh, SUV, apa, high tech din. Oo. Pareho lang. Pareho lang. Oh. Uh, gumagawa ba kayo ng old model? Mm. Model kaya na ito o sasakyan? Ano, anong old model na ano? ah uh, Old model. <laughs> <laughs> gumagawa ba kayo ng old model? Uh, sige. Anong <laughs> ano old model niyan? Uh, anong old model? Mga kapatid, dito may ginagawa kaming uh, yon 'no, oh, yung owner na yon. Alam nyo ba yung may-ari na uh, Very, very old model eh, na hindi yun. Hindi lang yun, nakasaklay siya, dalawa. Yeah. Nakasaklay siya, ito nilagyan namin ng preno sa kamay. Oo. Oh. Oh. Kaya lang, uh, dalawa, yung mu niya, pati yung Altera niya, nilagyan hmm. namin ng preno sa kamay kasi yung isang paa niya lang ang aapak ng accelerator. No. So, mayaman po may-ari nito. Nung nagawa namin yun sa Altera, yung bago niyang biling muX Aba, pinagawan din sa amin. Laga preno sa kamal. Oo, tapos sabi niya, Randy, meron pa akong old model. Ayan. Ayan, o, no, yung parang Wrangler na yon. Ito naman, from Gearbox, ginawa akong rack and pinion. Uh -oh. Kasi nga, malaki na yung wego. Medyo nahihirapan yung may-ari. Dito na nga yung preno. Di malaki pa yung wego. Nahihirapan siya. So, ginawa akong rack and pinion. Kaya po, gumagawa po kami ng old model. Huwag <laughs> <But laughs> po no, kayong no. <laughs> very, very old. Gumagawa po kami. Meron nga po kaming ginawa Dodge Ram eh. Di po ba? ito, uh, magkano sir magpalinis ng EGR at manifold? Uh, nasa page po namin yan mga kapatid. Mura lang, 2.8 lang. RPM ng Estrada 2010 delay, pagpaahon, kahit ipul apak sa accelerator, lalo na kapag 1,200 RPM, bakit po kaya? RPM ng... Uh, yung RPM donya niya... Uh, Estrada. Estrada, delay, delay. Yan po sakit niyan. Montero, Estrada, Navara, no. Starx, lahat po 'yan, 'yan ang kadalasan sakit nila. No? Ang tawag natin doon yung low low power. Low power. Oh, 'yan ang kadalasan sakit nila. Kahit mga Fortuner nangyayari 'yan. Yan nga um. lang mga kapatid. 'Yan lahat, pag 'yan ang naging problema, lahat ng sensor nililinis namin. Maraming pinagagalingan marami. ng sensor. Oo, Kasi marami e, kaming nililinis dyan. hindi uh, hindi mapipinpoint kung ano ang diprensya. Oh. Kailangan lahat iti-test. Lahat itse-check, lahat kinakalas. Lahat nililinis namin. Uh, hindi naman kailangan bili ng bili. Kasi pagka bili, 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 tapos walang nangyayari. No, aray. Diba? Oh. May aray. Meron nga kaming ginawang Navara, ganyan eh. Low power kapag ka binitawan yung accelerator namamatay natatanda no, mo yon oo yun no. e ng minor nawala ng minor e yun nagpa-overhaul pa yon eh kamukat-mukat mo pagdating ng panahon eh ano yung naging problema timing chain, ah, chain. lumuwag lang yung timing chain niya ah, nagkaroon siya ng gap, gap. Mm -hmm. so yun nung nagpalit ng timing chain okay na adaming pinalitan nagpalit ng scv nagpalit mm -hmm. ng uh, high pressure control valve andami ay pinalitan doon na overhaul pa pero yun pala, timing chain lang. Di ba, ba? Kaya sa unang, unang uh, paggawa nyo pa lang, sa mekaniko nyo, linisin mo na lahat ka mga sensor. Kung merong uh, oxygen sensor, palinis nyo. Kasi hindi lahat ng uh, diesel engine may oxygen sensor. Ayan po ah. Uh, pero kung may oxygen sensor, palinis nyo po ang oxygen sensor. Paunan nyo yun. Lahat ng mga sensors. Okay. Ah... Uh, okay, okay, oh. Ang dami pa, oh. Kaya Hindi mo pa? Hindi natin kayong tamot. Ang dami niya. Ang <laughs> <laughs> riniglawo na. <laughs> na. Okay, ito pa, ito pa. Pili tayo. Pilipinas na natin Oh. oh, Lohan Alvarez. Oh, nandito tatay mo. <laughs> Lohan Alvarez. Oh, ay, kumusta ka? Ah. Oh, Russell de la Merced. Oh, nandito jawa mo. Si Jamie, Russell de la Merced. Ito si Jamie. Oh. Kunin yung ninong to sa kasal nyo. Ha? Ah. Kasal na kagad pinag-usapan. Okay po ba? Or tested nyo po ba mag-additives ito ito additives like Jetwat and and Wonder Wonderlube. Gaganda ba talaga takbo ng sasakyan and hindi ba magkakaproblema problema makina in the long run? Yung mga naglalagay ng additives. Additive. Oh. Hindi na yan ngayon sa mga modelong makina hindi na kailangan ng additive. Ah, ah pero ano po ha? Kasi binasa ko lang naman uh, hindi ko po wala pong ano to na sasabihin ko hindi maganda yung Wonderlube. Ano mm. po busina lang po ako ha. Uh, maraming gumamit na niyan eh. Hindi ko pwedeng sabihin hindi maganda 'yan. Oo, 'Di ba? Pati 'yung ibang mga nabibili na ng na mga additives na nandiyan sa market kasi itong Serepsol eh, may additives din naman kami. 'Di ba? Si 'yung ibang mga magagandang brand, may additives din sila. May kanya-kanya po kasi purpose talaga 'yan. Ngayon, yeah. kung bago makina mo hindi na kailangan. Hindi mo kailangan. At kung ang langis na ginamit mo. Yung nirekomenda ng kumpanya, oh, ay, wala na yan. Kasi napag-aralan na ng kumpanya. Oh. Tulad po kami dito. Huwag <laughs> mo na unahan yung kumpanya. Oh. Mga kapatid, ang kinikery po namin dito, Repsol, ah uh, Junior, Junior, pabutan mo ako ng isang, ano, ito na lang yung asawa ko, pabutan mo ako isang leader na langis. Ayan, yan, yan. Oh, ayan, oh, ayan, yan, yan, Asawa ko, ayan, oh. ginawa akong utusan. Yung asawa ko po, yan ay uh, ano bang tawag sa asawa? Katulong. Katulong. Uh, yung asawa ko po, yan ay katulong sa buhay. Uh, so, ayan, papakita yan. Ayan po yung asawa ko. Katulong sa buhay. Yung asawa mo, ay, batiin mo na may asawa mo? Wala, eh. nasa state. Nasaan? Nasaan? nga? Nasaan sa state? Saan ba? Mm, San Jose. San Jose, California. Yung asawa mm. niya. Ito ang gamit namin. Uh, low sap, low sulfur, low sulfur, ah, uh, uh, and uh, sulfur. Uh, sulfuric uh, as phosphorus and sulfur. Mm na siya para doon, para hindi masyado mausok. Kasi po mga kapatid, yung mga langis ngayon, lalo na kung polysynthetic, kinumpleto na to. Oo. Lahat ng additives na kailangan mo, nandito na. Nag-experiment na sila. Nag-experiment na, na, sila. Tinimpla na nila. Gagamitin mo na lang. Oo. Kaya nga po, Uh, merong tinatawag na Euro 4, Euro 5, Euro 6. Pati nga yung mga fuel eh, Euro 5. Tingnan mo, magpakarga kayo, Euro 5 nakalagay. O kaya Euro 4. Yun po, nakaakmana doon sa mga makina natin ngayon. Ha -ha. Pati ang langis, inaakmana yan doon sa mga makina natin ngayon. Ha -ha. Ngayon, ang bilin ko lang po, ang bilin ko lang, kasi hindi ko pwedeng sabihin na hindi maganda yon. Kung sila ay kasali doon sa API, American Petroleum Institute, kasi yung donut nito may API yan eh, oh. Ayun, no? mm -hmm. Ayan, API uh, Service SN. Halos lahat po nang uh, nagbebenta ng langis, meron nitong API. Kaya kung may API, yung mga ginagamit nyo ng mga additives na yan, uh -huh. ako Mem hindi ako kakabahan. Member siya. Oo, hindi ako kakabahan. Ngayon kung walang API, <laughs> eh, nasa sa inyo po yan. No. Uh -huh. so, Oo, kasi umaasa tayo ito, American Petroleum Institute. So hindi ko po sinasabing hindi maganda yan. I-try nyo at kung sa tingin nyo, Nung inilagay niyo, nag-work ng maayos. Okay lang. Goods 'yan. 'Di ba? Goods po 'yan. So, wonder lube, okay 'yan. Wala akong wala akong negatibong uh, ano diyan masasabi dyan. Ha? Marami na po kasi gumagamit yan. Mm -hmm. Okay. Konti na lang. Pag electric po ba kailangan po ba ng clutch, Rolando Ong? Ano ba 'yun? Parang hindi ko na Tanong ano? electric. Oh, pag electric, ah, electric vehicle. Okay. Yeah. Pag electric vehicle, kailangan daw po ba ng clutch? Siguro kung porme sa design yung electric vehicle oh. na nabili niya. Mm. Uh, ganito po yan. Yung mga electric vehicle po ng mga bago ngayon, halos sa... Uh, may, may, clutch pa rin. May CBT nga. ECBT nga sa Toyota no. eh. Ah. Na, may ECBT siya. Ah. Uh, ano yun? May ano yun? May clutch sa loob yun. Kasi pag CBT, may clutch sa lining no. sa loob yun eh. No, iba naman yung mga manual. Pero meron ako nakitang mga convert dyan sa Australia saka sa, sa ibang masa sa US. 'yung ang kanilang uh, ganitong sa uh, 'yung mga mga SUV nila, mga lumang modelo nilagyan ng electric motor at kinabit doon sa transmission. Oo, oh, kinabit sa transmission. Oo, oh, kinabit so, sa transmission. So driving ka pa rin na style gasoline oh, pa rin. Ganon pa rin kasi ang <coughs> ang reason noon kung bakit kasi sa sobrang bigat ng mga sasakyan na 'yan, kung hindi mo yan lalagyan ng mga transfer gears. Ah, no. oh. uh, hindi na ka ibaka hindi kayang paanda rin ng electric motor. Hindi, oh, mahirapan yung electric Ano ba trabaho ng pinaka-transmission? Para may mga maliit, malaki, yung mga ratio na yan. Ano ba ang trabaho nun? yung step by step ng speed niya. Oo, para mapaandar niya ng maayos. Oo, yung una, malakas. Tapos malakas-lakas. Tapos hmm. matulin, pinaka-matulin. Oo. yung mga yung kombinasyon niya ng oh. gearings. Ngayon, yung magagandang electric vehicle, si Tesla, ayan, sila BMW, kung sila man ay hindi na gumagamit ng clutch kasi po yung pinakamotor motor nila mga kapatid yung electric motor kasi ganito eh Tignan mo po yung Tamiya mo. Oo. Yung Tamiya yung remote mo. Parang volume na lang ang Oo. Galang. Pag pagka yun eh inano mo yung remote eh biglang dire-diretso eh. Ah, ganun na lang. Kung Di ba? Malalakas yung motor Oh, eh. Oo, kaya wala nang clutch yun. Hindi yun eh. na kailangan ng transmission Oo. ano ma motor controller habang mabababa yung boltahe mababa rin ang ikot ng motor mo. mabagal so, yun ang pa pinaka minor mo pati yun ang pinaka mo yun ang pinaka ano mo so wala na diyan yung lalagay ka muna sa primera sa segunda. Alana, direct, kasi direct. yung motor mo gano'n na yung trabaho niya pero meron din na mga electric vehicle na mayroong uh, transmission ah, ah, may hindi lang natin rin. alam kung may clutch Oh, yung iba, automatic, automatic na. Automatic na eh. automatic na siya. So, nakakarating po tayo dyan. Pag-aaralan natin yan. Uh, good evening po. Watch, watching from Imus, Cavite, Philippines. Uh, Lohan Alvarez, tuloy po ba? Trail sa Sunday. Oh, Lohan, tuloy tayo. Trail sa Sunday. Uh, shout out, Annex Ong, Dabao. Nuts TV. Ivan de Guzman. Bro George TV coach uh, sa Bugoy Channel, Ruel Bulilan, Taiwan. O oh, yan, mga kapatid. Uh, alam nyo ba yung binasa kong ganon? Ang tawag doon, anong ta Hindi, ang tawag dyan, nung ako yung nandyan pa nagtatrabaho sa isang kumpanya dyan sa Timog, ang tawag dyan, idiot board. Idiot board yung ganon. Ta ano tawag doon sa may hawak na idiot board? Asawa ko yun. Pero lang... <laughs> Okay, mga kapatid, kaunti na lang chip up. Oh, siguro mga 11 tapos na tayo. <laughs> ah. <laughs> Kaya mo pa? Awat na. Baka hindi mo na <laughs> Ang dami na ah. na. Hindi, live tayo eh. Abutin oh. mga walang katapitan oh, just, mag. just. So ito, sir, siguro sa gasolina at mga langis dyan, nagamit sa Pinas. O oh, ito, tagay bansa, oh. Uh, kaya mabilis masira ang sasakyan. Dito kasi sa Saudi. O oh, ikaw, saan ka sa Saudi nang galing? Oo. No. Saan kang galing sa Saudi? Abha. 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 Okay. Mm -hmm. Saudi 2014 pa, yung hawa kong sasakyan, chain oil lang lagi ginagawa ko pero hindi nasisira. Oo. No. May traffic ba sa Saudi? Wala. Wala? Meron <laughs> konti-konti. konti <laughs> Di ba? Saka sa Saudi, pag naglagay ka ng langis na hindi maganda dyan, ako, delikado. Mm -hmm. ba makakulong ka? Bakit ba? Ang dyan langis. Ang langis. <laughs> saka sobra-sobra sa langis dyan. Kaya saka mga kapatid, meron bang mahinang sasakyan sa Saudi? Ikaw galing ka doon. Ya, yeah, wala. Ano ang pinakamahinang klaseng sasakyan doon? Eh di yung Japanese car na binibili ng mga uh, Pilipino. <laughs> sa Saudi mga kapatid, talagang ang mga Arabo. no? Hindi Ay, sila papaya gumamit na. Kaya nilang bumili uh, So siguro yun, pero hindi rin definite na yun nga oh, meron bang ano do, wigo bios pa <laughs> diba? emang eh ko di ko alam matagal na ako oh matagal wala na wala. Baka kung meron nakakaalam dyan, sabihan nyo po kami mm -hmm. uh, okay. Sir, sa anlo location yung dito po kami uh, antipolo barangay dalig aha haba na tayo Sir, eh, magsalita ka muna O, dali. No, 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 ano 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 Uh, tanong ko lang po, pwede po bang din na muna patayin ang diesel engine like L300 palong ride from Laguna to Bicol, Naga City. Stop patayin anong magandang langis? Eh, meron kasing ganyan eh, yung naglagay pa ng turbo timer eh. Uh -huh. 'Di ba yung turbo timer kasi parang ano nila, uh, mainit na mainit pero yung turbo, dahil talaga namang umiinit uh -huh. 'yun. Pumunta ka pa ng tanawan, pumunta ka Santo Tomas, Batangas bumalik ka dito sa antipolo, ah. eh hindi naman magbabago ang temperature mo eh. Ah, yun na yun. Steady ste na yun. Oh. Yung, ay, parang radiator mo rin yun. Eh okay, bakit kailangan mo ng turbo timer? Ah, hindi inaan nila yung timer. Di ba? Kasi ang, ang trabaho ng turbo timer, para daw pagka mainit ang makina mo, wag mo mapatay agad. Hindi mo napapatayin, tapos saka din siya mamamatay pag malamig na makina mo. Eh hindi naman ganoon ang Hindi naman ganoon. Hindi naman, naman ganoon. Para, eh. para lang mag-level ang temperature ng ng radiator. Ay hindi performance level 'yun eh. Oh, Kasi eh, pag talagang tumataas ang temperature mo oh, may yung problema mga, 'yun. Yung mga modelo na lang ngayon ang magagandang ano pero yung mga old model, ah. talaga nag-iinit. Nag pero controlled pa rin 'yun. No. Kasi nga 'yun yung trabaho ng thermostat eh. 'di ba? 'Yun ang trabaho ng thermostat mo, Controlin kontrolin niya 'yung level. Control. Oo. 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 So ayan mga kapatid, uh, nako nakawala 'yung aking ambul eh. Oo, 'yun oh, laki oh. Nakawala 'yung ambul ko 'yun oh. May mga binebenta kaming ambul, mga kapatid, anak nito nga ambul namin dito. O konti na lang, mga kapatid, uh, ito konti na lang pala oh. Konti na lang. Uh, master pwede ko dalhin sa eh uh, Maki Ignacio. Ayun, tapos na pala tayo doon. Antok na si Chief. Oh, Uh, kapilang katapat niyan. Oo, nga, oo nga. Sir, bakit yung nanginig an idol medyo may usok pa Crosswind 2002 watching from Davao? Uh, sa Crosswind pag nanginginig kasi talagang nanginginig. O oh, ang minsan karamihan ng nagiging problema, may nagawa kami yung kaya ano tawag Bakay dito. naman sobra lang baba ng minor? Pwede, pwedeng sobra lang baba. Oo. Ayun nga, injection pump, uh, injectors, pwede rin adjustment ng barbula. Hindi balance. Hindi balance eh. So okay. yan yung mga pwedeng mangyari. Tapos uh, meron pa mga kapatid yung uh, may naging ano kami, may naging customer kami na taga Pangasinan. Uh, napalitan niya na lahat, ginawa oh. na lahat. Pati injection pump, nagpalit siya. Aba, ay ang ending, singaw pala yung barbula niya. Oo, oh, hindi nga balance eh. Oh, yung, yung compression mo. Hindi, po, hindi yung balance. singaw, sa ilalim mismo. May tama yung barbula niya. Okay. Di ba binaba natin yung ano? Oh, yung cylinder hindi. head. Ibig ko sabihin, yung apat na cylinder, oh. hindi hindi magiging balanse ang Oh, hindi magiging balanse. Eh. So, palit Kung ano man ang reason, pwedeng singaw ang barbula, hmm. pwedeng wala sa adjustment, hmm. pwedeng no mo. Oh. May malakas, may mahina. mas hmm. Basta yun hindi balanse yung yung Ano yung nagka-problema doon? Kay ano to eh? Kay uh, Escudero. Kay oh. Escudero yung nasa ano? Oh. Utol Escudero yung nasa Pangasinan. Nung inangat na natin yung cylinder head, intake ba o exhaust? Intake, no? Intake. Intake. intake yung, may singaw yung barbula niya. Uh -huh. Ang nangyari naman doon, pinatap overhaul niya pala yun, hindi nagpalit ng barbula. Hindi naasang mabuti. Hindi, hindi na mabuti. Uh, yun ang naging problema. Dahil may problema, diniretso lang daw yun eh, sabi. Ah, na. Oh, diniretso na lang. Oh. Tapos may, may hasa pa yun. Nakita oh. natin yung dulo eh, di ba? Kanya-kanya talagang paraan oh. yan eh. eh. kasi hindi ka naman makakabili ng barbola na isa lang. Isang piraso. Isang piraso lang. Eh parang yun yata may damage. Ang kailangan, bilhin mo isang oh, box. So. Isang box ang bibili nyo. Okay, uh, Junjun Tutorial. Kapi! Ah, uh, Thank you sa pagsagot sa katanungan. God bless and more power. May humabol pang isa, Manny Bautista from uh, Montalban, Rizal. Okay na po, bumili ng hybrid SUV. Di po ba madaling uh, ano yun? maintenance? Di po ba madaling mesira ang maintenance? Ang maintenance, thanks po no. 'yung hybrid SUV. Oo. Oh. Mga, mga kapatid, ito 'yung malungkot na parte. No. Uh, sa amin ni Chip. 72 ilang taon pang gusto mo unlimited <laughs> unlimited oo uh. ako 56 makaabot lang ako ng 72 masaya na ako katulad yeah. ni Chip. Yeah. di ba tapos ang technology natin ngayon mga kapatid yung mga sasakyan natin ngayon ito na parating ang electric vehicle dumadami ang hybrid may hydrogen pa fuel cell ito ah, parting words na to ha ah. uh, lahat ng mga sasakyan ngayon na dumarating ang tindi na ang taas na ng technology. Oo, oh, tumaas diba? na 'yon. Tumaas na. Sabi nga nung iba, camerao ni chip ay old school. Iba na daw ang mga sasakyan ngayon. Oo, oh, iba na. T Totoo naman 'yon. 'Di ba? Kaya nga mga kapatid, 10 years, 10 years from now, uh -huh. maraming magsasarang talyer. Kung 'yung mga mekanikong kung sisibol ay hindi uh -huh. mga engineers, hindi mga uh -huh. uh, IT Uh -huh. ba? Diba? Maraming magsasarang shop. Uh -huh. Kasi yung mga gagawin nila sobrang uh, ano na, masyado na mataas ang technical uh, specs uh -huh. niya. E ngayon pa nga lang eh kung hindi maganda yung scanner mo eh halos hindi mo magawa yung mga Oh, marami uh, kang hindi magagawa. Hindi Pagka, magawa, eh. Medyo mahina ang klase yung uh -huh. scanner mo. Ngayon, tulad namin ni Chip, ah uh, Halos gabi-gabi, nag-aaral pa kami yung mga dinadalang problema dito, Oo. mga sira dito. I, yan naman talaga yan. Oh. Hanggat natututo lalo ka, lalo mong nalalaman. Oh. Marami ka pang hindi alam. E kailan tayo gagawa ng hybrid? Eh, di ngayon na. <laughs> hindi nga eh. Wala pa eh. Kasi kung meron mga hybrid na bilin ka ngayon, Five years ang warranty halos eh. O three years yung warranty oh. lahat yung kasa. Kahit naman ako, hindi ko papagawa sa'yo yung oh, hybrid ko. Hybrid yun eh, no? O nakita mo yung dinalang BYD dito ni Mr. Marquez. Oo. Oh. Di ba? Yung BYD niya, hybrid. Hindi mo pwedeng buksan, nakatakip talaga. Nakasarado. Nakasarado. Oh. Yung BYD na hybrid. Ibig sabihin, hindi natin pwedeng gawin. Ayaw nila. Ayaw nila. Kasi unang-una, wala ka mabibiling pyesa kung may problema man yun. Siguro no, kasi... kung mga turni-turnilyo -turni lang. Uh, sila lang muna gagawa. Sila lang muna gagawa. So ngayon, yung technology, paano mo matatransfer from one person to another? Ay, ayaw nga pabuksan. Ayaw <laughs> nga. Di diba? Ngayon, kung itong mga bago nating sibol na mga mekaniko, uh, dahil hindi nakapagtapos ng college o kung test na, Oo. Pumasok pa ng ibang mga institute Pero magkakaroon din yan ng mga practical na ano, ng mga kasi simple hindi nila yan. Hindi, ah. hindi pwedeng dumami yan na walang may maintain, walang gagawa. Yun nga eh. Uh, ako, hindi ako na... Kasi unang-una, uh, yung dating computer age, hindi na nga ganun eh. Oo. Mas matindi pa eh. Uh, ngayon, ang labanan nga, si Taiwan, pati chips ni. Oo. ba? Diba? Kaya nga si US, sabi nila, ayaw daw nilang makarating yung mga China made doon eh. Kasi baka daw, alam mo na, marami silang sinasabi. Oo. Ngayon, ito, computer, AI, ano 'yon? A junior ano ba AI? Artificial Intelligence. 'Di ba? Ah. artificial intelligence, AI tapos computer, lahat ang dati uh OBD. No. Ngayon computer talaga kasi puro mga canvas na, oh, controlled area lang network. Lang. Noon OBD, OBD, OBD. lang. 'Di ba? Kaya nga mga kapatid kaya kayo natutuwa sa amin ngayon kasi itong mga mga madadaling gawin na hindi nyo pa naririnig before, binibigay na namin, eh, pinapakita na namin uh, sa inyo. Pero pagdating ng panahon, mawawala rin ito eh, kasi lahat ng mga sasakyan na darating, iba na. Wala na rin tayo. Wala na rin. <laughs> <laughs> Ayun, junior ko. Yan yung director ko. Anong yeah. ang course? Sa CIIT. CIIT, dun. malaki. CIIT. Si? Sagot. <laughs> maraming maraming salamat po hanggang sa muli po natin pagkikita mga kapatid. Okay. Ah, o, Sa susunod na live namin, ma'am, to impromptu, alam mo 'yon? Oo. Oh. ah, dami An oh. Ang dami na nung sinagot. Oh. <laughs> impromptu, susunod sa natin 'yung iba. Ah, oh natin ang na sagot. Oh, okay. Hanggang kailan mo gusto mabuhay? So, <laughs> well, mga kapatid, maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa iyo.